Good morning mga kalods, kabaymid. Magandang umaga sa inyong lahat. Meron naman akong gagawing makina. So, kararating na ito ngayong umaga. So, tingnan natin kung ano mga problema niya. Ito ay flow sensor failed. SB600 na Mindray. Ito namang isa is internal leakage failed. So, ito yung servo eye na makay. So, ito unahin ko muna itong gagawin itong isang to. So, tingnan natin kung ano problema niya. Tingnan natin kung mag-leak test muna tayo. Mag-dance muna tayo, guys. Kaya natin mag-gloves. So una guys, i-test muna natin yung i-verify natin yung sinasabi nilang error. So connected na yung gases ko. Tapos so guys, ilaran muna natin kung titignan natin yung ini-error nya. Ayun, expiratory flow sensor test fail. So ito yung sinasabi nila. Ilaran test muna natin. Ayan guys, auto sensor monitoring off, okay lang yan kasi in-off yung monitoring is auto. So ayan guys, ang problema natin is expiratory flow sensor test fail. So ngayon guys, simpleng problema lang yan. So meron akong papalitan ko muna siya ng, kasi ito guys is galing ng COVID patient pero na-disinfect na siya. So ngayon guys, papalitan ko muna siya ng expiratory valve na bago. So meron akong expiratory valve na bago. So ayun, meron akong expiratory valve. So palitan ko muna siya ng bago. So ayun guys, bagong valve yan. So bago ako mag-test ulit, kung magpipil pa rin siya, so yun. So nakita nyo guys, grabe ang nangyari dyan sa ano. So ayun guys, so grabe sa daming asin-asin yung ano nya. See, anong nangyari dyan sa ano nya. Yan o. So mag-i-error talaga yan guys, kasi kung makita mo, kung tingnan mo yung ano nya, sensor niya sa loob, ayun o, sa sobrang daming asin. Ito guys, kung wala kayong pampalit ng bagong expiratory valve, pwede mo siyang linisin. Linisin mo lang siya, tanggalin mo lang yung mga asin-asin. Kasi guys, pumasok na doon sa sensor eh. Yung, pag nakita mo yung parang silver doon sa loob, yan yung pinaka-flow sensor niya guys. Expiratory flow sensor. Kaya magkakaroon talaga ng problema yan. So pag pinabayaan niya lang ng ganyan, siguro after 6 months pa, kung nakahook siya sa patient, so hindi mo siya matatanggal, so hanggang sa magkakaroon na magpi-fail na lang siya. Kaya ayun, puro asin yung nandun sa loob, sobrang daming asin-asin. So alam mo guys kung saan galing itong mga asin-asin na to. Ito yung sa mga fluids na ginagamit ng mga nurses pang ano doon sa pasyente. Ito yung napunta dito yung ano, secretion niya, kaya nagka-asin-asin yan. So kailangan mo itong palitan guys ng bago. So
bago mo siya gawin, ayun, anuhin mo natin, linisin mo natin guys para patanggal yung asin-asin sa loob. So ito yung panlinis ko, alcohol wipes. So ito lang yung ginagamit ko pang linis. Pwede rin kayong gumamit ng alcohol na 70%. So, asin. Asin. Asin yung asin-asin. Super. So, pag matigas, hindi mo na kayang tanggalin ng mga wipes. Tanggal. So, tanggal sa yes. Tanggal naman siya. So yung error na yan guys, yung expiratory flow sensor error, common yan, common. Lagi yan guys, ang gaya ng mga ventilator. SB300, SB600, SB800, SB900, ganito yung common cause na yan. Pag nag-fill na yung expiratory mo. After nung malinis yan guys ng alcohol, punasan nyo ng tuyo. Tanggal din yung mga talagang So ayun guys, ito na yung bago kong expiratory valve. Ito, papalitan ko lang siya. Kaya yung isa, pag lilinisin ko na lang muna yan. Pero sa ngayon, meron naman akong bago. Papalitan ko lang ng bago. Ayun o. So, yun naman yung difference ng luma at saka yung bago. See? Naninilaw, nagba-brown-brown ng kulay. Tapos maraming asin. So ayun guys, try kong palitan ng bago. Yan, kailangan may click. May click siya. So, repeat natin ulit. Retry again. I-repeat natin guys.
Ayan. I-retest natin yan ulit. So ayan guys, oh, yung expiratory flow sensor mo, pass na siya. So, pass na agad siya. So, yan lang yung problema niya guys. Common problem yun sa mga ganitong ventilator, lalo na pag ginagamit ng matagal. So, nag-run siya, tinicheck na yung circuit pass. So, yung auto monitoring guys, ito turn on lang natin yan. So, okay na yan guys. So, yung auto kasi na naka-off. So, to turn on lang natin yan. System circuit test. Come back. Hold. Menu. Set up. Auto sensor. Yan guys, so naka-off yung auto sensor kasi guys, kaya hindi yan kailangan mo yung i-monitoring niya on. Yan. So sa ibang mga new user, new biomed na naka-auto yung off. Yan, i-on nyo lang yan, magkakaroon na naman yan. Ay auto. So ngayon, kung gusto mo siyang i-test na siya ng ventilation, so maglagay ako ng test lang. Ayan guys, maglagay lang ako ng test lang. So ito yung set ko, 4002, 500 tidal volume, frequency ko is 12, time expiration ko is 1.7, pip is 3. Tanggalin ko itong pip, gawin kong 0. So ayan na guys. So tidal volume ko should be 500 dBE. So after how many breaths pa yan guys? So if I-auto ko is 46, ang set ko dito is 40. So mamaya mag-calibrate tayo ng if I-auto. Pag hindi siya tumugma guys, kakalibrate natin. Kailangan kasi 40 din yan. So ito guys, 683 TVE niya. So dapat yan is 500. Dapat magkaparehas yan, dalawa. Ito, set mo. Yung set kong 500, dapat yan sa dito magkaparehas din yan. So kakalibrate natin guys. Stop muna natin. Stop. So mag-calibrate muna tayo. Menu. Flow calibration muna tayo guys. Magpo-flow calibration tayo. So O2. Okay. Ayan naman yung procedure check kung paano mag-calibrate. So tanggalin mo yung test lang. Tanggalin mo ang test lang, ikabit mo siya dito para mag-utok. Calibration ko muna guys kasi nagpalit ako ng bagong expiratory valve. So kailangan mo mag-calibrate. So i-calibrate muna natin yan. Start.
So, connect the air auto supply gas, connect the tube and the wipers. Okay na yan. So, nag-start na siya ng calibration. So, ganun lang kasimple itong machine na to guys. So, napaka user-friendly. So, sa mga ganung error, mga calibration flow sensor fail. So, usually, may sinasabi naman niya, expiratory or inspiratory sensor. So, pag expiratory, ito. Pag inspiratory fail, ito papalitan mo. So, pwede mo rin linisin or papalitan mo. Pero usually guys, kasi ito, galing to sa air intake kasi ito guys. So, wala siyang bira siyang magkakaroon ng secretion. Kasi may filter pa yan. Ang expiratory talaga ang usually nagkakaroon ng secretion yan. Kaya, every 6 months guys, pag continuous na connect sa patient, kailangan mo talagang ma-check yan. Huwag mong pabayaang huwag i-check. Dapat nga every 3 months kung marami naman kayong staff, kung meron talagang naka-allocate sa mga area nyo, check nyo every 3 months. Pero kasi kami guys, wala eh. Kulang kami sa manpower, so every 6 months lang talaga namin na-check yung ventilator. Or ang user, pag nagkaroon na ng problema, sa kanila binababa yun. Kasi kulang kami sa manpower. Kaya, ayan guys. So, nagka-calibrating siya pa. Flow sensor ko muna yung kinakalibrate ko. So, ayan lang yung connection ng calibration. Kalikan na ng tube, Y-piece, connect mo lang doon sa pinakaano niya. I-upload mo lang siya. Pwede na. Tapos, flow calibration na. So, it will take maybe around 2 to 3 minutes o 5 minutes like ano lang guys, pagka-calibrate ng flow calibration. Ito guys, na-receive namin itong makina na to. So, 2019. So, 2021 lang ngayon. So, lalo na sa this time na maraming naka-ventilator patient talaga kami. So, lalo na pag COVID patient. So, yun, kakaroon talaga ng problema yung makina. Inaasahan na namin yun. Lagi namin inaasahan yun na tataas yung repair, yung namin unplan namin na kasi meron kaming plan at saka unplan, yung preventive maintenance, saka yung unplan, yung mga corrective action. So ito yung dumarating sa amin, corrective action. So pero easy lang naman, napakasimple lang nasira yung mga ganong fail, yung mga ganong error. So, wala na pag meron kang spare parts. So, lagi nyo lang guys, tandaan na lagi kayo mag-spare ng ganito. Yung expiratory valve, yung inspiratory valve. Lagi kang mag-stock ng ganyan. Pag mayroon kayong ventilator na Mindray, lagi kang mag-stock ng ganyan para kasi kung madalian, palit lang bago. Pag lilinis-linis, medyo matagal. At least yan, pagkakapalit mo, calibrate ka lang. So, balik mo ulit sa user. Gagamit na naman na ulit. Kasi, guys, meron kaming dosing ganito. Dosing SB600. Meron kaming 28 na SB300 na Mindray. So, ayan guys, pasado siya. So, calibration completed. So, meaning, wala siyang error, okay siya. So, dito naman tayo sa IPO2. Oxygen. Kakalibrate din natin yan. So, connect the air and auto gas supply. So, start lang natin. Wala siyang procedure kung paano. So, yan lang ginagawa ko. Hindi ko binago yung sa flow sensor. So, calibrate lang natin. Para itama lang niya yung
oxygen seal. So, pag hindi natin makuha sa calibration guys, meron tayong spare, pampalit. Marami tayong pampalit na MOX3. MOX3 kasi ito guys, yung oxygen seal nito. So, kung hindi siya pumapasok sa calibration, palit bago. Ayun lang guys, meron kami pampalit. So, calibration siya. So, siguro it will take 2 to 3 minutes din guys, yung pag-calibrate ng calibration ng oxygen seal. Reuse checks fail. Meron pa akong isa guys. Ito naman internal leakage ang fail naman ito. So baka may mga hose lang na mga problema yan. Servo ay. So ito muna unahin natin. Ito muna i-video natin. Tapusin muna natin yan. Ganun lang kasimple guys. So ayun guys, completed siya, wala sang error. So if I go oxygen auto calibration completed. So meaning wala sang error. So okay pa yung flow sense oxygen seal niya. So natin ito. Tayo ulit ng ventilation. Maganda tayo ulit ng ventilation. So, ayun. So, set ko is 40. 500 tidal volume ko. 40 yung FiO2. So, pit ko is 0. So, bababa yan. So, ayun guys. Yung napansin mo, ayun o.
yung pag-calibrate mo ng 500 expiratory valve. So tingnan mo yung tidal volume niya. So 0.5.08 451. So still running that one, guys. Dapat yan sa 509, 510, 490. Then lang maglalaro yan, guys, kung calibrated yung ano mo, sensor mo. Gawin ko siyang mo na. So 50, nag-set ako ng 50, guys. So ito, guys, 50 din yung ano niya, 51, 50. Naglalaro lang yan dyan. Ayun lang, guys, kailangan mo lang talaga pag nag-set ka ng 100 din yung ibibigay niya. So nag-set ako ng 100. So tataas yan. Gagawin niyang 500. Gagawin niyang 100, guys. Ito. Isang shadow. Yun. So yan, guys, ang set ko is 100, 97, 98, still running. 500 is 499 ml. This is the tidal volume. Settings ko, TV niya is 500. 499 dito, guys, yung TV niya. So 0.01 lang ang diferensya. So napaka-calibrated siya, guys. So ayan, 100, 99 if IO2. Ito yung settings ko, ito yung reading. So ito yung set ko, 500 din, guys, eh. Pero dati nung hindi pa nakalibrate, napakataas. So diyan lang maglalaro yan, guys. So ayan lang, guys. Ganun lang kasimple. Ganun lang ka bilis gawin yung ganong error. So ayun, 100 ang ano ko, set ko. 100, 500, 497. Naglalaro lang yan, guys, sa mga 500, 490. Yan, dapat yan tagang tama. 12 frequency ko, guys. 12 frequency din, guys. 12 din yan, total niya. Ito yung set ko na 12F frequency. Ito naman yung 12 ano niya, reading niya. So accurate na siya, guys. So calibrated na siya, guys. Ganun lang kasimple, guys. So yan, guys, sana may natutunan kayo. Hanggang dito na lang muna tayo sa ating video. So calibrated na siya. So ganun lang, guys. Pag may problema kayong na ganong problema, expiratory valve, expiratory sensor fail, so palit lang kayo nito kung may pampalit. Pag wala, linisin na lang, guys, tapos patuyuin, kabit ulit, calibrate ulit kayo, guys. Ayun lang, guys. Hanggang dito na lang muli. Ayan, 499, 500, 100, 100. So ayan, guys, calibrated na siya. Hanggang dito lang muna tayo, guys. Sana may natutunan kayo sa aking video sa Servo SB300 na SB600 na model na Mindray. Susunod ko rin yung Mackay, yung error na yon. Mamaya i-video ko ulit yan. Titignan ko rin kung anong problema niya. Okay, guys, maraming salamat, guys. Bye bye.